Salam guys, welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa channel na to, mag-subscribe ka na at pindutin mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa bago ko pang upload. Kadena sana ulak ayakarina kurun nani kura kungka warang beyong sana ulak ayu kadiri duka tu bentayang kau ika kuang kalilang ay ulak mandian nakame kadi-kadi aku berawai maka bekeda aku dengan betunggu atawa ayudaka yaro waros naginawang kasana ulak aku kamabingon na nakagayada kapikir sana ulag na namapan to na tao kaya makambe masamuno apakah sakit sa ulo mamata sa rawingan apakah geget sa rarebe sana ulag ay ulag saya kenai no akong kakerao yarin ni buna kong kadena sa kasong di ko baka uragi sa o kanalana sa munayan idulakan nino siya imai prinsesa imami sa unaya na ay tulak iya matahi din na di kumindirain ako kumindudol na miya sino makano ala soran mo niyan ako kay sa ubansa nasokinero pa niyan na da kumindirain sa pantunian nakabininya na bumiraw kana pwede sumaparo puro na mate duman na ahindulaka naino siya imay magimatay din nagiyamin rumaraga ungangani kana nakagin marag mini bubug na sukat
pang kato. Ako din napakerang mas mga ibudak. Tubing berangang kumana ay budak. Mayo bekaran sa salambakan ulang. Buwai main nakatanso salamak. Kamane pagasugin ko kalang-ulang niya. Thank you for watching. Don't forget to subscribe.